Mga kaganap, magandang hapon po sa inyong lahat and welcome back sa aming show. A special episode kasi kukumustahin natin ang film industry, film and movie industry. So, speaking of movie industry, itong kasama ko, alam ko artista to eh. Mga kaganap, please welcome Mr. John Guarnes. Ayan, artistahin lang. Ayan. So, good afternoon. Good day everyone sa mga kaganap dyan. Kaya maraming salamat na patuloy yung tinatangkilik ang Ganap TV. At maraming salamat na talagang tumataas na yung ating followers, di ba? Bench, kaya natutuwa kami na nagtitiwala kayo sa Ganap TV. At syempre, sa pagtitiwala nyo, nagbibigay kami ng mas marami pang magandang episodes, mas makabuluhan, mas relevant, social relevant. At kaya ngayon, we are curious about what's going to happen in the film industry. Kaya we invited mga sikat na director, Bench. Kaya excited tayo sa ating guest ngayon. So introduce mo na ang ating guest today. So, mga kaganap, our guest for today is a film director, producer. Our guest for today is Mark A. Meily. He is a film director, producer, and a film educator who started his career in the Philippines. He has directed campaigns for Procter & Gamble, Colgate-Palmolive, Coca-Cola, DocuSign, and FICO. His feature films have been presented at the film festivals of Deauville, Hawaii, Seattle, Gothenburg, Marrakech, Montreal, Busan, Fukuoka, and Brussels. He was the chair of the filmmaking program of the De La Salle College of St. Benil in Manila. He became the dean of the School of Design of iAcademy until 2019. Sino ba naman ang makakalimot sa kanya mga natatanging opera? Isa na dito ang Crying Ladies na itinampok sa Metro Manila Film Festival where it received critical acclaim and favorable reviews for Meily's directing and the performances. It won a total of 5 awards including Best Picture, Best Director, Best Actor for Eric Kison, Best Supporting Actress for Miss Hilda Coronel, and Best Child Performer for Pacheco. Ano pong screen name niyo? Rhoda Rivera. Nakisiping po ako sa asawa ng kamadyong ko. Ano ba? Binabayaran ko kayo para umiyak. Hindi para tumawa. Kain na tayong siopaw. Thank you very much. Thank you very much for that. Sobrang research siya. Salamat sa... Na-stress ako doon. Baka mali ang research ko, di ba? Ayan, Mark, greet our viewers ng Kaganap TV. How are you mga Filipinos from all over the world? Sobra akong excited to see you and to meet all of you. I mean, at least virtually. Dahil nakikita naman natin kung gaano ka-active at kung gaano ka busy lahat in spite of what's happening to the world. Everyone wants to know what is happening in the Philippines and what's happening in the film industry and the economy. So, kumusta kayo dyan lahat? At sana wala nagkakasakit sa inyo. Hugas lagi ng kamay and of course, stay at home. You know, God willing, we will all be in a better condition in the next few weeks. Ayun. Ayan. Kaya, kamustahin natin ang film industry, no? Ang dami natin kamustahin natin ang film industry. Oo, I think we will learn a lot from him today. Kaya excited tayo na malaman kung ano talagang magaganap sa industriya ng pelikulang Pilipino sa mga susunod pang panahon. Kasi Monday, medyo sa June 1, nagbukas na ang ating
quarantine. Kaya Busy ano na tayo. kaya magaganap sa film industry Oo. natin? Handa bang harapin ng mga Pilipino ang mga mangyayari, 'di ba? Parang ano dyan, the new norm sa film industry. So ano kaya, no? Parang, this is really exciting kasi kakaiba na eh. Kakaiba na. Kumbaga sa atin sa fashion industry, meron tayong mga the new norm fashion. Paano sa film industry? So, Direk, kamusta ka naman, Direk, prior to the lockdown? Saan kayo ngayon? Actually, I moved back sa Pilipinas a week before the lockdown happened. So parang perfect timing. I didn't know na magkakaroon ng lockdown. Although of course, yung news ng pandemic, nag-grow na everyday, lalo na sa States. So nag-decide muna ako na, teka, ayokong maiwan or maiwan sa isang bahay mag-isa. I mean, you know, who knows? 100 days na. So, nag-decide akong umuwi. And then, true enough, nag-start yung lockdown. And then, I'm just so happy and so thankful na nakauwi ako and I'm with my family, I'm with my dogs. And sabi ko nga, parang sobrang enjoy din itong moment na to. Somehow, that, you know, we always eat together. Sabi ko parang what's gonna happen, parang baka ma-miss ko na to pag nag-start na yung trabaho uli. So far in terms of the film industry, pahina nung nagsa-start na yung mga shoot, nakapag-shooting pa ako ng isang TV commercial. But we were all very careful and observant with social distancing and shaking hands and nakamask na kami noon. Pero we did not know na aabot sa ganitong scale. So nakapag-shoot kami, mabilis lang, it's just a studio shoot. And then of course the lockdown happened. Pero marami akong friends and colleagues na inabutan na they had to cancel last minute. Parang day before the shoot, kinancel or pinospone. I have two friends from two productions na hindi lang sa na-shelve yung project, nagsara yung production company or yung mag-i-invest doon sa production. So, very thankful yung friend ko in a way na hindi pa sila naglabas ng pera, pero kumbaga last minute nanghihinayin sila dahil hindi natuloy yung project, pero with the idea na nagsara yung mismong magfa-fund ng project, for them it's at least kumbaga naagapan nila na hindi sila nag-shooting before this happened. Ayan. So, ibig sabihin, talagang medyo maraming maapektuhan sa pagpasok ulit ng industriya, 'di ba? Pag nabuksan na muli yung na-lift up na yung quarantine, Mark. So, ngayon gusto ko lang tanungin kasi hindi ka naging active lately sa paggawa ng pelikula at naging active ka more on doing a commercial. So, sa tingin mo ba, ano mas malaking ang kita? Sa commercial o sa pelikula? Kausap ko lang yung isang friend ko kanina. Sabi niya, parang lalo-lalo na yung mga nasa independent filmmaking. So, ito yung hindi nasa mainstream. Ito yung gumagawa sila ng pelikula na ayon sa puso nila, parang hindi para kumita, kundi para for them it's an artistic expression or makapunta sa isang film festival o manalo ng award. So malaking yun yung reward na natutuwa silang matanggap. Sabi namin parang may pagkasira ka na ng ulo para kasi marirealize mo na you're creating something out of passion pero walang monetary reward. And then even yung sa mainstream commercial movies,
hindi rin ganun kalaki yung monetary reward. Because if you think about it, of course, you will have your pay, pero hindi naman ganun kalaki ang pay. And then kung halimbawa, director ka, bihira ka makakita ng director na gumagawa ng mahigit 2. In fact, isa nga lang sa isang taon, malaking bagay na sa isang director eh. So, may ginawa ako nung 2019. So, obviously, itong 2020, wala akong gagawing pelikula. So, hindi siya lucrative. So, if I am to advise somebody na gusto niyang magkaroon ng career sa film industry, parang siguraduhin mo muna meron kang day job or huwag ka muna magre-resign sa trabaho mo sa pagbebenta ng insurance kasi mas safe ka dyan. Sa advertising, it is actually a lucrative industry. Ito yung mga tao na may sira ng ulo pero malaki yung sinisweldo nila, malaki yung binabayad. Because pag malikot ang utak mo, marami kang ideas, marami kang possibilities na pwedeng i-present sa mga advertisers o sa mga kliyente mo. So parang ang maganda sa advertising is you get the best creative people. So you get the best cinematographer, the best production designer, the best equipment. Kasi lahat ng equipment bago gamitin sa pelikula, tinetest muna yan lahat, yung digital equipment, yung mga ilaw, and even yung post-production, yung non-linear editing, nagsimula lahat yan sa advertising muna sa commercials bago i-adapt sa pelikula. So, mas malaki in fact ang sinisweldo ng isang advertising o isang TV commercial director kaysa sa isang feature film director. But, ang naging trend kasi ngayon, parang when I was starting, and this was like the 90s, no? Late 80s to 90s, no? When I was starting, hindi naman mabibilang sa daliri, pero there are about 30 TV commercial directors, di ba? So, pag hindi, parang nagpapalit-palit lang yan. Pag hindi napunta sa'yo, mapupunta sa iba. Or mapunta sa'yo, punta na sa iba, parang gano'n. So, tuloy-tuloy yan. Ngayon, there are at least 300 TV commercial directors. Ito yung regular. Hindi pa to yung low budget na biglaan na magsushoot tayo ng product shot. And, So, ang dami-dami ng ang dami. In fact, nagugulat ako like now, ang kalaban ko sa mga bid. And I'm not bitter about it. In fact, naaaliw ako, natatawa ako. Ang kalaban ko na ngayon sa mga bid, sa mga projects are my students. So, estudyante ko sa Benil, estudyante ko sa Lasal, no? And they're doing very well. So, yun nga lang, for somebody who wants to be in or who wants to direct advertising as a career, medyo saturated na. But of course, there is always room for innovative and creative artists or creative filmmakers. So, yun. Kaya lang, dahil ito, because of what's happening globally, even yung advertising, apektado. So, ang daming yung budgets globally. So, it's not just the Philippines. Nagbababa niya. So, companies like Procter & Gamble, Unilever, yung mga Nestle, ang budget niya palagi on a global level eh. So, pag sinabi ng global headquarters, pagbawas tayo, dahil wala tayong ngayon, or mahihirapan yung mga tao makabili ngayon ng gatas nila, find other avenues to advertise. So, apektado ngayon yung apektado yan. Mag-trickle down yun sa mga tao o sa mga workers ngayon. So, ayun, Direk, may question ako dun, Direk, sa like,
Yung mga commercials ba na lumalabas sa mga televisions and commercials sa digital like sa mga YouTube, Facebook, parang magkaiba ba yung approach nun or the same lang naman? Nagsimula yan, naalala ko kasi nung I opened a company in 2005. It was called Spark Films. Nakita ko noon na, sabi ko, magandang platform itong YouTube. So sabi ko, kasi ang advertising, ang mapapansin nyo, limited ka sa 30 seconds para magkwento ng isang storya. Sabi ko, pwede ako magkwento ng 1 minute or 3 minutes na short film, tapos meron ako sponsor. So kahit gaano kahaba yung commercial, more than 30 seconds, pwede ko ikwento to. Tapos tinatanong sa amin ng kliyente noon, sabi niya, saan mo ipapalabas yan? Sabi ko, sa YouTube. Merong platform ngayon ang tawag YouTube na pwede ka mag-upload ng video, tapos pwede mo rin i-advertise. So, halimbawa, may isang content, no? Or isang blog, or isang nakakatawang palabas, pwede ka mag-advertise doon. At murang-mura lang yung time na, murang-mura lang yung bayad. Pwede nga libre at some point. Sabi niya, YouTube, di ba yun yung mga nagsasayaw na pusa at saka yung mga baby na naglalakad na so parang, bakit ako mag-advertise doon? Ngayon, 2005, so 15 years later, ang budget ng TV advertising. Ang tawag nila sa TV advertising nila noon is above the line. Ang tawag nila sa YouTube or digital advertising is below the line, no? ATL, BTL. Pero ngayon, ATL kasi mas malaki ang budget palagi pag TV, pag ano. So, ngayon, tapos biglang pag below the line ka, maliliit yung budget. Ngayon, baliktad na siya. So, ang above the line ngayon is digital advertising. In fact, bihirang-bihira na ang advertisers nag-advertise sa television. Pakonti na ng pakonti. Kung meron man pa isa-isa na lang, it's still not as big as digital. Tapos, ang style noon was, they would say, maliit lang yung budget namin, hindi nga ito papalabas sa TV. Papalabas lang to sa online or sa YouTube. So, ang nila, hihingi sila ng malaking-malaking tawad. But if you think about it, there is no difference in terms of equipment, in terms of production design, in terms of talent fees. Diba? If you get a celebrity endorser, kung ano ibabayad mo sa kanya, it doesn't matter whether it's going to air, at least now, on TV or on digital. Basta, para if you use my face, you use my face. So, for a long time, people will, the film workers, the directors, ang sasabihin nila, sige, bababa ako yung talent fee ko. I will only charge half of my usual rate, or I will charge only 80% of what I used to charge. So, bibigyan ko kayo ng 20% discount. So, nasanay na yung nasanay na ngayon yung mga advertisers na ang budget pababa ng pababa. To give you an idea, I'll talk numbers here. Noong 1990s hanggang early 2000, ang average TV commercial is 2 million to 1.5 to 2.5 billion. Average yan. San Miguel commercial, Tide commercial, ganun ang Ngayon, ang average TV commercial is about 500,000 pesos. Ang laki ng kumbaga, dapat ka habang lumilipas ang panahon, tumataas yung budget. So kung sweldo mo nung araw, 10,000 pesos, after 15 years, dapat 20,000 pesos ka na at least. Sa advertising, pabaliktad, pababa. So pababa yung yung budget. And then force sasabihin nila, hindi kasi hindi naman to film, dati kasi pag may budget ka, you shoot on film na pelikula. Pero ngayon, digital na lahat. So wala nang gumagamit ng pelikula. So hindi mo na pwedeng sabihin na
even yung equipment ngayon, mura na rin. So pababa yung production cost. So somehow affected yung yung lahat. No? So yun lang yung baliktad sa advertising, imbis na tumaas yung budget, pababa siya ng pababa. Parang baka mamaya, mga in 10 years, libre na yung advertising. So, ibig sabihin, mas maganda na ang advertising ng digital platform. Oo. In fact, kasi except I'm not so sure about GMA, pero yung ABS-CBN kasi sila yung unang-unang nag-advertise, nag-format into digital or HD, high definition, no? So eventually ngayon, like if you watch Netflix, ang taas ng requirements ng Netflix sa shooting, tawag nila kailangan mag-shoot ka ng 4K, no? 4,000. It's not even HD, it's 4,000 lines, no? So ang quality ng digital mas mataas na ngayon, in fact, kaysa sa most televisions. Not all, meron pa rin, kasi ang television ngayon, nagrarun na rin sa digital platform. So, pareho na sila ng quality, effectively. Direk, so, naapektuhan ka ba sa pagsasara ng ABS-CBN? I think, it's yung effect niya is hindi lang as a film worker, kasi lahat ng platforms hawak ng ABS-CBN. Akala kasi ng ibang tao, TV lang yan eh. Mawawala lang naman yung probinsyano eh. But, of course, wala naman perfect na organization eh. So, mayroong mga tao na sabi nila, in-exploit sila. My relationship with ABS-CBN was not flawless. No? It was not na walang problema. I used to do projects also for ABS-CBN, no? But the more important factor to consider sa pagsara ng ABS-CBN is you are killing a platform. So tandaan mo, halimbawa tinanggal mo yung TV, no, yung si Cardo, si Provinciano, wala lang you could look at it that way, but you could also look at it na pag wala ang show na may pinakamalaking advertising placement is Provinciano. In fact, you will see advertisers like San Miguel Corporation, Jollibee, Procter & Gamble, Nestle. These are the top, and Unilever. These are the top advertisers sa Pilipinas. Kapag wala na yung Provinciano or pag wala na yung ABS-CBN, wala nang nag-a-advertise sa TV. Kapag, sabi ko nga, di ba, parang nasanay ang tao na ang advertising sa TV, mas malaki ang budget. So, the fact na mawawalan ka na ng isang channel o isang plataforma para mag-advertise, ang pinapatay mo, hindi lang yung ABS-CBN, ang pinapatay mo yung advertising din na industry. Okay? Tapos, ang pinapatay mo yung rental, kasi ang pelikula, akala rin ng ibang tao, ang pelikula is just about showing your film sa movie houses. Pero ang buhay ng isang pelikula, bago pa lang ipalabas yan, naka-assign na yan sa isang TV kasi laging nagpapalabas sila sa So you have Cinema One, of course, and you have all these other TV shows na nagpapalabas. You have other channels na nagpapalabas ng pelikula sa TV. So mawawala na rin 'yun. So yung pelikula ko na na pinalabas, ngayon wala nang nanonood na ng the DVD. So hindi ko na rin siya mapapanood at least sa ABS-CBN or at least sa ABS-CBN cable channels halimbawa. So ang daming even yung digital, for example, TFC yung the Filipino channel sa based sa US. Ang laking ang laking business 'yon. Pero kumukuha sila ng content, subscription 'yon sa cable channel. Worldwide. So, Dubai, Hong Kong, Middle East, of course, the US.
kumukuha lang sila ng content sa ABS-CBN, tapos kumikita sila ng subscription sa mga Pilipino abroad. Ngayon, kung wala nang papalabas yung TFC na content from ABS-CBN, so pati yung mga nasa OFW, pansinin mo yung OFW, sobra silang hindi nila alam ano ba nangyayari sa Pilipinas ngayon. And not all of them are following or using internet to get news. Wala silang alam. Kasi nasanay na sila na getting their content from ABS-CBN. Yes. So parang yung whether or not masama ka ng loob sa ABS-CBN, the thing is, hindi mo pwedeng tanggalin niya kasi maraming tao ang binubuhay niya. Yung sinabi nila na I think 11,000 employees. Sa ABS-CBN lang yun. But you're not talking about employees ng advertising. You're not talking about employees ng pelikula. You're not talking about the employees of other channels. Tapos, it's not a question of di lumipat sila sa GMA. Hindi yun kasi hindi naman gano'n yun na parang kung masikip sa iyo yung t-shirt na itim, di magsuot ka ng t-shirt na puti. Hindi kailangan mong gamitin t-shirt na itim, di ba? Gano'n yung hindi naman basta-basta nagpapalit ka lang ng and then of course yung preference ng mga tao. The reason they are and then yung advertisers, hindi dahil sa kaya ako nag-advertise sa ABS-CBN is because yung viewership ng ABS-CBN is the highest. So hindi pwede sabihin, meron namang GMA or meron namang Channel 5. Yeah, but hindi ganun kalaki yung tao na gusto kong ma-reach, di ba? So kung dati meron akong audience na bawa lang 20,000, nasaan itong manonood itong 20,000 na to? Hindi automatic na manonood sila ng GMA or yon, which leads me to the other with what's happening sa COVID, the next platform that all filmmakers or content creators should look at is no longer TV or film or even advertising. It's now video streaming. So worldwide, and I'm sure kayo din habang nanonood kayo ng Netflix, nanonood kayo ng YouTube, di ba? So in all other countries, something like for example Amazon, yung Amazon na retailer ng e-commerce, meron silang Amazon Studios, no? Na tumataas na rin ang number of subscribers. Tapos itong Disney na sila na ngayon ang may-ari ng ESPN, the largest sports channel. Sila na ngayon ang may-ari ng Fox, sila na ngayon ang may-ari ng Marvel, sila na ngayon ang may-ari ng Pixar. Diba? So imagine mo ilan yung platforms na yan na isang channel na yan, Disney Plus online. So everybody is making parang if you're busy, you should be busy doing content for video streaming platforms. Yun na yung magiging trend ngayon. And even even this one, GanapTV, di ba? Parang parang ito na yung trend. Ito na yung hindi ko na kailangan ng mainstream TV, di ba? Ito na yung trend. So ganun. Wow, nabanggit ang GanapTV naman natin. Thank you, Direk. Tama naman yung sinabi ni Direk na hindi lang yung mga 11,000 na employees yung affected, maraming freelance worker na naka-affiliate doon sa kanila. Okay. So, meron lang akong gustong isang banggitin. Mabilis lang. Yung isa sa mga projects ng ABS-CBN noon is the Knowledge Channel. Okay? So, ang maganda sa the Knowledge Channel, nagtuturo sila ng meron silang mga learning programs for grade school students. Nung nawala yung ABS-CBN, nawala rin yung Knowledge Channel. I think mawawala rin yung Knowledge Channel. Pero ito nga yung problema. Sabi ng government, we will not open schools kung wala pang vaccine. Sabi ng DepEd yan. So, ang nila is,
Di pwede tayong pero meron naman radio, meron naman TV. Ang problema, wala kang content. So para kang may sinehan or para kang may DVD player, pero wala kang TV, wala kang palabas. Yung Knowledge Channel has years of content na na pwede mong gamitin habang habang hindi pumapasok yung mga estudyante. Ang problema, nasa na yung content na to? Nagsara yung no? So parang ang laki ng opportunity to help educate our learners na nasa bahay lang, and yet we're not tapping to that resource. Okay. Last message direct sa ating mga viewers. I think mahalaga na kasi napansin ko maraming tao ngayon, kaya mahirap, kaya mayaman, kaya ano man yung level of education mo, are still hoping na everything will, after this quarantine, everything will be back to normal. No? Pero if you think about it, ang dami ng tao ang nagkasakit, namatayan, natanggalan ng trabaho, or nagsara yung negosyo. Kailangan magbago ka ng pananaw sa may pagka-philosophical, but it's very important na na ihanda mo yung sarili mo sa, well, cliche as it may sound, but ihanda mo yung sarili mo sa bagong normal, sa new normal. Kasi kung babalik itong yung all of this shooting and all of this business and all of these TV shows sa dati, then well and good. Kasi alam na natin yan eh. Pero paano kung hindi? So dapat ihanda natin. Kaya sinasabi ko yung bagay, paghalimbawa yung paano kung hindi matuloy ang pagbukas ng eskwelahan at least sa 2020. So dapat meron ka ng paraan na hindi dapat huminto yung edukasyon ng anak ko or pagtuto ng anak ko just because wala ng physical na eskwelahan na pupuntahan sila, di ba? So there are so many ways of learning. So dapat parang ngayon pa lang i-ano na natin. Paghandaan na natin ang bago, no, ang susunod sa atin. So yun lang yun I think is very important. Pandagdag lang direct, pandagdag lang. Sa nangyaring pandemic na ito, nagkaroon ka ba ng inspirasyon na makapag-isip ng isang konsepto, ng isang pelikula in terms of this situation? Madami. Marami. Isa dyan yung tao, halimbawa na hate mo na hindi kayo magkasundo in a normal situation. All of a sudden, biglang wala kang choice. Hindi ka pwede lumabas. Kayo yung magiging magkasama for the next 100 days. Ano yung gagawin mo? Di ba? Hindi kayo pwede maging magkagalit the whole time. Wala kang choice eh. So all of a sudden, ita-try mo to develop a relationship. Di ba? So that's a provocation. An idea. Tapos yung isa naman, conversely, and I'm sure this is happening, na parang, ito yung pag halimbawa yung mga frontliners, di ba, na ito yung converse nung natin, yung isang situation, yung taong hindi mo kasundo, mapipilitan ka makisama. Pero yung tao na hindi mo naman ka-close talaga, okay, wala kang feelings. And this is happening, I'm sure, sa mga ospital, sa mga lugar na kayo nga palagi. So nagkakaroon ng bagong relasyon, di ba? Nai-inlove ka na ngayon dun sa taong hindi mo naman papansinin on a normal situation. Uy, nakakatawa pala siya. Uy, ang cute pala ng smile niya. Uy, ganda pala yung sense of humor niya, di ba? So nagkakainlaban. Ang problema, meron ka ng jowa. So parang ano yung back to reality? As parang ayoko nang umalis muna dito sa quarantine kasi enjoy ako nakasama siya. 'Di ba? Ayoko nang bumalik sa pero kailangan. So yung dating ayaw mo biglang
Naging magiging gusto nagustuhan mo. Yung dating gusto mo, nagiging ayaw mo. Ayaw mo na. Oo. Ganda naman. Grabe. Pero kung may naisip It's a provocation, no? It's a challenge for May naisip akong istorya na sila, syempre, di ba, separate ways, yung love affair. So, paano nabuo yung isang love affair na hindi sila magkasama? Diba? Yan. Kasi yung sex life nila, paano nabuo ang sex life nila? Parang lockdown lab, no, John? Parang lockdown lab. Parang gano'n. Hindi, as it's totally separated and how they're gonna execute their love making even though they're separate ways. Alam nga, diba? That's true. Aray. Grabe, Anyway, maraming salamat, Direk. Talagang we're so... It's a pleasure. It's a pleasure. Sobrang, no? Ang dami nating... Salamat din. Oo, maraming salamat, Direk. Okay. Dahil sa Ganap TV, Kayo ang kayo bida. ang bida. Thank you so much, Direk. Thank Catch 'em all.